Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. Your with Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue 101. Luzon, Visayas, at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ng araw ngayon na Martes at 3 ng Pebrero taong 2025. February 3, 2026, first Tuesday for the month of February, the Love Month. Sana naway mag-iibigan tayo mga kaisyo. Magkaibigan. Maliban na lang sa mga kurakot dyan, ayaw natin kaibiganin yan. Anyway, welcome po sa isa na namang episode ng ating palatutunan ng Issue 101, kung saan tatatakayan po natin sa episode na ito, planong hindi susundin ng Crocodile Farm. O itong tinatawag natin na House of Representatives mga kaisyo, Crocodile Farm o house, bahay ng mga kawatan. Ayaw susundin mga kaisyo ang naging desisyon ng Kataas-taasang Hukuman o Supreme Court na may kaugnayan sa impeachment. Yan ang sinabi ni Senior Deputy Majority Leader Buaya na si Congressman Lorenz Defensor ito dahil isang panghihimasok diumano ang naging desisyon ng SC sa kapangyarihan ng Kamara. Kaya't plano niyang hindi susundin ang kahit anumang maging utos sa naturang desisyon. Susunod! Yan ang ating pausapan dito sa ating episode sa Issue 101. Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, huwag pong kalimutan mga kaisyo na mag-like sa video nito. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell. Sana all! Para kayo mapapalanan ko sakaling tayo ay may live stream katulad nito. At huwag po din nyo kalimutan na i-follow nyo po at like ang ating official Facebook fanpage na Senior Simon 101. Pati na rin ang ating X account. Bilang supportan nyo na rin sa ating mga kaisyo at sa ating pakikibaka dito sa social media. At of course, mga ka-issue, inanyahan ko po din kayo na sumali sa ating mga ka-issue sa Issue 101 group page. Sa pamagitan ng group page na ito, mga ka-issue, tuloy-tuloy ang ating ugnayan, tuloy-tuloy ang ating talakayan, tuloy-tuloy ang ating debate. Okay na, kailangan tayo mag-debate, mga ka-issue, huwag lang magsuntukan. Ito ang official na mga ka-issue sa Issue 101 group page natin. Kaya huwag na po tayo magpaligoy-ligoy pa. Umpisahan na natin ating talakayan dito sa ating palatuntunan ng Issue 101. kasama ko inyong ligo na si Senior Simon. Senior Simon. Alright mga ka-issue. Welcome ulit dito sa ating Issue 101. Ito po muli ang inyong lingkod na si Senior Simon. May lang pwede po din kayong sumali by the way, highway. Pwede po kayo ding sumali sa pamamagitan ng ating chat box dyan mga ka-issue. At gusto nyo magpahayag, welcome na welcome po kayo dito sa ating palatuntunan. Ba't hindi lumabas ito? Parang may kulang. Okay, i-check natin ulit. Bakit ba hindi siya lumabas? Ewan natin. Okay. Ito.
Okay. Baka nahiya. Okay. Dito na tayo mga kaisyo sa ating pag-uusapan. Dahil mga kaisyo, sa previous episode natin, atin pong tinalakay yung inilabas na desisyon. Final and executory na desisyon mga kaisyo ng Korte Suprema na kung saan ay sinabi at pinanindigan ang unang inilabas na desisyon noong July mga kaisyo. Pero alam naman po natin mga kaisyo na itong mga ibang mga opisyal din natin dito na masasabi po nating kapalmoks ay nagpalabas din. Bakit ba to? Ay. Wait. Ito pala. Nagpalabas din ng kanilang saloobin at pagtutol, hindi pagsang-ayon mga kaisyo sa naturang desisyon ng Korte Suprema. Di po ba mga kaisyo na ang tanging arbiter kung pag-uusapan natin ang batas, siyang nag-iinterpreta sa batas mga kaisyo dito sa ating bansa, isa lang po ang may kapangyarihan na i-interpret, ipaliwanag sa atin kung ano ang batas. Siya ang mas pinakamataas when talking or speaking about the law. Hindi ang legislative, hindi ang kongreso ang may kapangyarihan na mag-interpret mga kaisyo sa batas. Hindi ang executive ang may kapangyarihan na mag-interpret sa batas. Ang natatanging may kapangyarihan mga kaisyo na tukuyin whether or not ang isang batas ay sumang-ayon sa konstitusyon, whether or not ang batas ay hindi lumalabag sa konstitusyon o may katanungan tungkol sa konstitusyon mga kaisyo, isa lang pong branch of government. Kasi may tatlo po tayo mga kaisyo at atin po ulit-ulitin ito mga kaisyo para maliwanagan at malaman natin. Mas maintindihan po natin mga kaisyo, mayroon po tayong tatlong co-equal branch na mayroong sariling kapangyarihan, mayroong sariling mga trabaho mga kaisyo. Kaso ito kasing mga kongresista natin, itong mga House of Representatives, itong mga kasapi, mga miyembro ng Kongreso mga kaisyo, ay gusto nila na akuhin, gusto nilang angkinin yung ibang trabaho ng ibang branches ng ating gobyerno. Gusto nilang kunin, gusto din nilang angkinin ang trabaho mga kaisyo. That is why, kahit isa lang ang binigyan ng kapangyarihan ayon sa saligang batas na mag-interpret o mag-determine ng constitutionality mga kaisyo, itong mga nasa Kongreso, katulad nito mga kaisyong si Lorenz defensor. Sabi dito sa ulat na to mga kaisyo na inilabas ng One News at Philippine Star, we're not bound by easy rulings on impeach rules. Ayon dito kay Lorenz defensor. Buwisit! Ganito ang pag-iisip ng mga nasa Kongreso, ng mga buwaya sa House of Representatives sa Crocodile Farm na gusto nilang angkinin ang trabaho ng ibang branch of the government. Gusto nilang kahit naglabas na ng desisyon ang Kataas-taasang Hukuman na ito ang kanilang interpretasyon, ganito ang nakasaad sa saligang batas at ito dapat ang pag-intindi nito, ayaw nilang sundin mga kaisyo.
Tingnan natin ang buod ng balita. Sabi dito galing sa onenews.ph na website. We're not bound by easy rulings on impeach rules ayon dito mga kaisyo kay House Senior Deputy Majority Leader Lorenz Defensor. Sabi niya, we don't have to assert our independence. Our independence is laid down by the law. Okay, atin pong pag-usapan yan na. Kung gusto nyong sumali sa ating talakayan, mga kaisyo, welcome po kayo. Walang problema kung magpahayag kayo sa lungat o sang-ayon sa ating paninindigan dito, sa ating posisyon. Kung gusto nyong magdebate tayo tungkol dyan, gusto nyong magtanong, gusto nyong maglahad, welcome na welcome po. Kung hindi po kayo nakapanood dito ngayon sa ating live stream, pwede po ninyong gawin yan sa comment box. Dito sa ating YouTube channel mga kaisyo sa video na ito. Sabi niya, sabi ulit, basahin natin ulit mga kaisyo ang sinabi ni House Senior Deputy Majority Leader Lorenz Defensor. We don't have to assert our independence. Our independence is laid down by the law. There is a separation of powers where each department shouldn't cross each other's turf. Okay. Ito yung video mga kaisyo. Sa pinagsasabi ng ugok na ito na kongresista na baboy na buwaya sa House of Representatives. With the decision of the Supreme Court. Kamusta po yung ating update dito sa pag-amend po ng rules doon sa base po doon sa desisyon? Sabi tanong ng reporter dito mga kaisyo. Ang tanong ng reporter dito, magpakinggan natin mabuti ha. Sa pag-amend po ng rules doon sa base po doon sa desisyon. Update daw ng rules. Base doon sa naging desisyon ng Korte Suprema. Pakinggan nyo po ng mabuti mga kaisyo kung gaano kakapalan ang mukha. Hindi pa lang. Gaano kakapal ang mukha ng katulad nitong si Lorenz Defensor mga kaisyo na ayaw niyang sundin ang naging utos o naging desisyon, naging interpretasyon, naging paliwanag mga kaisyo ng Korte Suprema. We will prepare the rules accordingly. I'm very disappointed with the Abogado pang matuturing na abogado pa sana itong ugok na ito mga kaisyo. Ang sarap patanggalan ng lisensya ng kanyang abogasya. Walang respeto sa naging desisyon ng Korte Suprema. Siya pa disappointed. Matalino kang ugok ka. Ikaw nang matalinong ugok ka. Unanimous yung naging desisyon ng Korte Suprema tapos disappointed ka. Sino ka? Sino kang baboy ka? Sinong ugok ka? Ay, nakakabwisit ang mga ganitong mga tao, mga kaisyo. Na akalain nilang sila ay ibinoto ng milyong-milyong mamamayan. Pero sa kanilang distrito lang ito, mga kaisyo, sa Iloilo ito. Sana hindi na magpaloko ang mga taga Iloilo dito, mga kaisyo. Nitong si Lorenz Defensor. decision of the Supreme Court. It did not respect the separation of powers. Hindi ito nirespeto ang independence ng Kongreso. Boyset, hindi daw nirespeto. Ay, nako. That is why, mga kaisyo, makinig kayo ng mabuti. That is why we are not improving. Lugmok pa rin ang ating bansa dahil sa mga namumunong mga katulad ng pag-iisip ng defensor na ito. Kahit may inilabas na desisyon, may inilabas na interpretasyon, ang kataas-taasang hukuman, ang natatanging hukuman na pwede pong maglahad ng interpretasyon ng ating batas, mga kaisyo, ayaw sundin ng mga to. This is the kind of people
that should not be at the helm of our government. Visit ng mga tao to, mga kaisyo. Disappointed pa daw siya, mga kaisyo. Dahil hindi natupad ang kanyang kagustuhan. Dahil salungat ang naging desisyon ng Korte Suprema. Why not give the respect to the Supreme Court? Sabi mo, co-equal branch. And you're accusing the Supreme Court na lumabas sa kanilang trabaho at kinuha yung trabaho nyo, mga buwisit. Impeachment, how we interpret and execute our own rules should be up to Congress. Naiintindihan ng Korte Suprema at sana ginalang nila na the impeachment process is a political question at hindi sana sila nag-encroach sa exclusive right of Congress to initiate impeachment proceedings. Buwisit. May sinabi ba ang Korte Suprema na gawin nyo ito? Na hindi kayo ang natatanging taga-initiate ng impeachment? Gago? May sinabi bang Korte Suprema? Okay, balikan natin, mga kaisyo. Ito ang final na desisyon na to, mga kaisyo, ng Supreme Court na isinulat ni Associate Justice Leonin. Ikaw ang ugok ka, ha? Makinig ka ng mabuti. Abogado ka pa naman, pero we clarify the constitutional requirements of impeachment. Sabi dito, sabi ni Justice Leonin, we affirm that impeachment is a powerful process to exact accountability from government, especially from public officers mentioned in the Constitution. Dali lang. We affirm that accountability done in accordance with the Constitution is a core value in a democratic and republican government. Sabi dito, we also affirm that the House of Representatives has the sole prerogative to initiate impeachment complaints. Hoy! Depensor! Buayang depensor! Nabasa mo ba to? Gago ka? Sabi dito, we also affirm that the House of Representatives has the sole prerogative to initiate impeachment complaints and to promulgate its rules of impeachment in accordance with the requirements of the Constitution. Dapat sang-ayon yung mga hakbang ng Kongreso, ng House of Representatives sa pag-initiate ng impeachment complaints. Nakakagalit po, mga kaisyo, ang mga ganitong pananaw kasi. Ang ginagawa kasi ng mga to, mga kaisyo, ay para yung tao, lalo na yung mga anti-Duterte, ay mas magagalit sila. O to cast doubt sa ating Korte Suprema. Para mawalan po sila ng tiwala sa ating hustisya, mawalan sila ng tiwala sa natatanging pillar of justice that we have in the country. Ito kasi ang ginagawa ng mga to, mga kaisyo, to cast doubt sa ating hudikatura. Na kahit anumang gawing desisyon ng ating mga justices, ng ating mga hurado, ng ating mga hukuman, ng ating mga maestrado, mga kaisyo, ay hindi dapat pagkakatiwalaan. Yan kasi ang gusto ng mga to, mga kaisyo, itong mga gagong mga to, katulad ni Tito Soto Itbulaga.
Sabi dito ha, we also affirm that the House of Representatives has the sole prerogative to initiate impeachment complaints and to promulgate its rules of impeachment. Hindi sinabi dyan na sila ang gagawa in behalf of the Congress, in behalf of the House of Representatives, sila ang gagawa ng rules. Ugok, buisit, gago. However, its rules must be consistent with the provisions of our Constitution. Hoy, Lorenz Defensor, basahin mo ng mabuti itong naging desisyon ng Korte Suprema. Dapat sang-ayon ang inyong mga hakbang, ang inyong mga rules dyan sa Kamara, sa bahay ng mga kawatan, kung ano ang nakasaad sa saligang batas. It is in this light that we deny the motion for reconsideration filed by the respondents. We clarified the constitutional requirement of impeachment. Ewan ko kung nabasa ba ito ni Defensor. Lorenz si Lorenz, hindi po si Mike. Lorenz Defensor. Una, the impeachment process is primarily a legal, political, and constitutional procedure. Hindi po ito political lang. Gago ka. It is not a purely political proceedings. This means that the Bill of Rights, especially the due process clause and the right to speedy disposition of cases, applies to the entire impeachment process. However, the application of the due process clause in the initiation stage of the impeachment process is sui generis. One of a kind. Kakaiba. Ituloy natin yung mga sinasabi nitong ugok na ito, mga kaisya, nitong si Lorenz Defensor. Ano pa ang dagdag niyang sinabi? Maliban sa I am disappointed. Gago! That is why I can assure you that our rules will be revised to make it clearer and more definitive in accordance with the provisions and the intent of the Constitution, of course, taking into consideration the recent decision of the Supreme Court. Buisit. Niloloko tayo ng taong to, mga guys. And of course, with the recent decision of the Supreme Court. Ay, mga ganito talagang mga tao, mga namumuno, mga nasa posisyon na binoto, kahit ugok yung mga kaisipan nila, mga kaisyo. We will set the rules that will follow the provision of the Constitution and of course is consider the latest decision of the Supreme Court. Will you assert your independence, sir? We don't have to assert our independence. Our independence is laid down by the law. There is a separation of powers kung saan dapat hindi lumalampas ang mga departamento sa isang... Ay, wala. Hindi kayo inutusan ng Korte Suprema na gawin yung... gawin nyo ganito, gawin nyo ganito. Hindi. Klinaro ng Korte Suprema kung ano ang nakasaad sa saligang batas at dapat ninyong gawin. That is their job. Stupid. The legislative department should not encroach on the judicial department, and the judicial department should not also encroach on the executive and the legislative department. Wala akong nakikitang clear sign of grave abuse of discretion on the part of the rules of the House of Representatives. Wala nga kayong clear signs of grave abuse of discretion sa rules niyo. Pero kayong mga gagong, mga kongresista, ang lumabag sa sarili niyong rules. Niloloko nyo kami. Kaming taong bayan, niloloko nyo, pinaglalaroan nyo, lalo na yung mga mangmang, lalo na yung hindi mga nag-iisip.
lalo na yung mga supporters ninyo na walang pag-iisip. It follows the intent of the Constitution, especially when it comes to the initiation Walang of problema nga yung rules. Palusot pa tong buisit na to. impeachment complaints. What new rule introduced by the Supreme Court bothers you the most? It bothers me that they are dictating how we will interpret our session days. Ito mga guys, dahil daw, sa inilabas na desisyon mga kaisyo, kung ano daw ang yung session days. The Supreme Court defined session days. Ito mga kaisyo. Ulitin natin yung sinabi dito ni Ugok mga kaisyo. That they are dictating how we will interpret our session days. It bothers me that they are suggesting how we should proceed with the impeachment referral. Ito dito kasi ang session days mga kaisyo, isa yung hinanakit niya dahil daw pinagutusan sila kung ano ang pagkilala ng session days. Sabi dito sa desisyon, saan ba 'yon? Tungkol sa session days. Ito, we are aware. Saan ba 'yon? Ito. Dito tayo magsimula ha. Dahil sabi kasi ng Article 11 Section 3 2 of the Constitution requires that a verified impeachment complaint be immediately put in the order of business within 10 session days. Okay. So dito ha. Hoy. Nood kayo ng mabuti dito. Sabi dito ha. We are aware. Ito ang Supreme Court decision. Final na to. Ito yung latest. Ito yung nagbabasura doon sa MR mga kaisyo or motion for reconsideration. Sabi dito ha, we are aware that for legislative purposes, a session day follows the interpretation of the House. Okay? Which is not equivalent to a calendar day. Okay? Klinaro ha? Klinaro ng Korte Suprema na kinilala nila or alam ng Korte Suprema, aware ang Korte Suprema na para sa paggawa ng batas, legislative purposes take note. Buwisit na Representative Lorenz Defensor. Ako na ordinaryong mamamayan, nakaintindi dito sa inilabas na ito. Sabi ng Korte Suprema alam nila, aware sila na para sa paggawa ng batas o itong legislative purposes, a session day follows the interpretation of the House, which is not equivalent to a calendar day. It is a period that starts from a call to order until decision is adjourned, regardless of the passage of time. Ito kasi ang nireklamo ni Ugok na defensor, congressman defensor. Kasi sabi niya, sila daw ay diniktahan kung ano ang kanilang pagkilala sa session day. Pero sabi dito sa naging desisyon ng Korte Suprema, alam nila yan. But for legislative purposes, it is a period that starts from a call to order until decision is adjourned regardless of the passage of time. Alam nila, kinilala, aware sila. However, take note of this, next paragraph. Dito tayo magtatapos mga kaisyo sa kaugukan nitong si Lorenzo Defensor o Lorenz Defensor, hindi pala Lorenzo. Lorenz Defensor na to. However, for the initiation stage of impeachment, which is a constitutional process, buwisit ka. That is not a legislative purposes. For the initiation stage of impeachment, which is a constitutional process, a session day is a calendar day in which the House of Representatives holds a session. This aligns with the primordial value of accountability of impeachable public officials and therefore that impeachment proceeding should be accorded the weight and priority that it is due. Ano ang gustong ipaabot ng Korte Suprema nito mga kaisyo?
na dapat prompt, na dapat mag-observe itong mga buwisit na mga buhaya sa Crocodile Farm na dapat i-observe nila at hindi sila na para bang mga ewan ko na hindi nila tingnan at sundin na dapat nakasunod sila sa mga araw o binilang ang mga araw, mga kaesyo, sa paggawa nito. Kasi ito kasi nangyari, mga kaesyo, noong unang lumabas yung noong 2024, December 24, inupuan. Kasi ang kanila kasing pagkilala sa session day is yung session day nila while they are doing their legislative works or functions. Inupuan nila. Hindi nila kaagad inaksyonan. Hindi nila kaagad pinansin yung mga naka-file o na-file na mga impeachment complaint. That is why ang Korte Suprema ay diniklarang unconstitutional ang kanilang mga ginagawa or ginawa. This is to clarify. This is about the constitutional process. Take note, Lorenz, defensor, kinilala ng Korte Suprema for legislative purpose ang session day ninyo kung ano ang inyong interpretasyon. For legislative purposes. Pero dahil ang impeachment is a constitutional process, ang session day is a calendar day. Senior Simon, Issue 101. Issue 101. Mga kaisyo, dyan tayo. Tatapusin na natin yan, mga kaisyo. Ang ating tinalakay. Atin lang pong binigyan bigat yung sinabi niya, mga kaisyo, yung pinahayag niya na disappointed daw siya. Mayroon daw paglabag o sinakop na daw ng Korte Suprema yung trabaho ng Kongreso. At dinagdag pa ng Korte Suprema na iniba daw yung session day na salungat sa kanilang pagkilala ng session day, mga kaisyo. So sana'y naliwanagan po tayo dito sa ating pinag-uusapan. Since mababa lang ang nanonood sa atin dito, mga kaisyo. So tatapusin na natin ito. Anyway, hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod na si Senior Simon, Pansamantala po tayong mamaalam para sa ating palatuntunan ng Issue 101. hanggang sa muli, tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye! At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.